sa Kiambao Facebook page. And of course, first of all, I want to greet you all a very, very Happy New Year! Isang maligayang taon at a blessed New Year to all of us. And today, kasama natin ang aking napakaganda at napakabait at napaka-masipag at napakabuti na partner, ang aking sister, ang aking Vice Mayora na si Vice Mayora IC Raul Sabangan. Sister, hello! It's an honor, sis, at very excited ako sa gagawin natin today. Yes, and isa na puto sa mga gagawin natin today. Ano bang gagawin natin, sister? Siyempre, napakasimple lang. Tayo ay magluluto ng pinaka-favorite nating buro! Sister, di ba ang buro, ito ang isa sa mga delicacy dito sa atin sa Bayambang. Kasi nga, dito sa isang barangay dito po, kasan yung barangay na yon? Sa Bongato East. O talaga, kay na Queenie? Napakasarap ng buro. At syempre, nandito tayo sa Niñas Cafe. I want to thank Daryl. Daryl, always helping us and the whole Niñas Cafe staff na nandito pa sila at tinutulungan tayo magluto ng buro. Ito sa mga pwedeng orderin dito, di ba, Daryl, sa Niñas Cafe. And of course, ngayon, sister, paano ba to lulutuin? Ano ba ang buro? Ang favorite ko kasi, sister. Sis, ano bang favorite mo sa buro? Kasi meron tayong different kinds dito sa Bayambang. Meron tayong gurami, meron tayong dalag, meron tayong hipon. Dalag, sis. Dalag, Kasi yung yes, gurami, naging pet ni Antonio. Seryoso, sis. Yung, di ba, Ging? Namuti na nga si gurami. Tapos, siringan, sis. Ha? May siringan pa. Ba't siringan? That's a catfish, right? Iba rin yun, sis. Yan. The catfish. Right? Pero yung dalag, may ganun din. Kasi I thought the dalag, it's color white. So, bakit nga ba? Bakit nga ba? Bakit nga ba? Ito ang ginagawa nating buro. Bakit? Anong klase ba siyang fish? Saltwater fish? Ano ba siya? Fresh. Ano ang difference nun? Pag fresh, di ba, nasa mga ilog, tama? Ang mga saltwater na sa ocean, yung mga salmon, ito yung mga bangus. Yan yung mga ka-family niya, di ba, tama? Tama, right? Di ba? So, yan, specialty yan dito. So, tara na guys, tulungan niyo kami at gagawa kami ng buro. So, sis, ano ba dapat natin Siyempre, first thing na gagawin natin is hiwa-hiwain ang ating mga ingredients like kamatis, Yes, and the garlic. Oh, Yes. pagtagway ng mga evil spirits. Shoot, shoot. the luya, and of course, hindi pwedeng mawala ang ating sibuyas. Yan, sis. At dahil dyan, hihiwa-hiwain na natin Yes, yan. hiwain na. Kaso isa lang yun, I will hiwa with a spatula. Dahil. Yan. At dahil dyan, sis, meron na tayong nahiwa. Guys, talagang magic dito sa Niñas Cafe. Hinihiwa pa lang namin, hiwa na. O, diba, sis? Ibang klase dito. Hiniwa natin siya kanina. Hiniwa natin kanina, oo, nung hindi nagtitaping, oo. Pero hindi, sa totoo lang si Daryl yun. Ready na yun. Ito po ang ating garlic, ito po ang onion, syempre ito ang luya. Linalagyan ng luya. Sister, pag yung buro, ang favorite ko kasi yung buro, yung tostado. Ako din. Kasi, Gusto ko yung diba? nag-brown na siya. Lasa Tapos, siyang maraming cheese. mantika. Hindi ko alam bakit. Para sa akin, lasa siyang cheese. Pag sobrang toasted, sobrang sarap niya. Tapos, ito okra, pang diet pwede siya actually. So, di ba ang buro, may rice pa to? Pampagana kumain yan. May rice siya. So, anong una natin gagawin, sister? Siyempre, lalagay natin yung oil. The oil. Is this the oil? Oh, it's avocado oil. It's not yet. Okay, sis. Tapos, you're gonna do the thing. Ganyan karami, right? This is, by the way, I want to say, para healthy tayo this new year, dapat ang oil natin is either coconut oil or avocado oil. Because to be honest, the rest of the vegetable oils na available sa market, they're inflammatory. Ibig sabihin nun, it will cause heart disease, yung high cholesterol. Pero itong mga oil na to, avocado oil, coconut oil, olive oil,
very healthy. Pero ang olive oil, hindi siya pwede sa high temperature. Low temperature cooking lang siya and for mga salads. Itong avocado oil pwede for high heat temperature and yung mga coconut oil pwede like minola. Minola is coconut oil. But it says there it's not. Well, actually, when you look at the ingredients, it's coconut oil. So, ganyan ako So, sis, I'm the one, sis. O, sige. Things is, you should put the Bawang. Bawang. Okay, for the... Yeah. Lagi natin inuuna ang bawang, di ba? Yeah, para masarap ang garlic, Yeah. pero pantaboy rin ng mga evil spirits around us. Go. Go, sis. Go. Ako ba? Ubusin natin. Lagyan na natin lahat. Okay, Sige, lagyan natin. Tapos, uy, ang bango. Ayan. Pag medyo nag-brown-brown na yan, sis, lalagyan na natin yung Hindi ko nag-brown na siya. sibuyas. Very motherly tayo today. So, Na sis, mag-prepare ng food ng ating mga minamahal sa ay, buhay. ang bango. Yeah, and then after that one, Bayan ng onion ng bayambang. ilagay na natin ang ating Luya. luya. Yeah. Lagyan ko pang oil, sis, kasi kulang ng oil. Siyempre, punong-puno ng love yan. Pero talagang avocado oil, sis. Ang bango, guys. Oh, I miss it. Next, sis. Ito natin ilalagay ang, syempre, ang kamatis. Isa rin yan sa nagpapasarap sa ating buro. After that, sis. Ito na, ilalagay na natin, syempre. Anong buro ito? Dalag. Ito pala yung favorite mo, sis, eh. Sino gumawa nito, kuya? Ikaw? Binili. Ito. Okay, Daryl, come here. Explain with us. Kuya, okay. Frozen siya, Daryl. So, we will let it be lang, right? Tapos, Buro po ma'am, idudurog nag-start natin. po yan sa Central Luzon, Pampanga. Yeah. And then, buro means, store preserved. Yeah. Parang atsara. Opo. Kaso lang doon po yung infusion, meron na po yung sipon, dalag. Ito talaga dito eh. Tsaka ito, may rice na to. Diba? Ano na, dudurugin ko, diba? Yes. O, durugin mo na sis lahat ng ano natin. Woo! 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 Durugin natin. Para mas, diba, didiinin natin. Siyempre, roar! Okay, ayan. Parang ang sarap. Ang bungo nga eh. Pero maliligo tayo after. May kanin na siya, sis. Pero ang sarap nito sa okra talaga, guys. okra, talong. Sis, parang hindi nadudurog yung lalat. Ang una nagturo sa akin magluto ng buro is si Tita Gloria Valenzuela. Hi, Tita Glo! Ako naman si Mama. Si Tita Glo. Tapos, ano yun, sa 2016. Kasi, tapos naging favorite ko siya. Lagi ako lulutuan nila Ate Myra before ng crunchy na ganito. Kasi gusto ko talaga. This is not fattening eh. O, diba? Ang sarap niya. Ayan na, nadudurog na siya guys, unti-unti. Pero bakit pag ikaw gumawa parang ang ganda? Oil? Dali kuya, ito? Sesame oil to eh. Nalagyan na, para raw sabi ni kuya, Mas Long-lasting ang preservation. lagyan ng ng vinegar. Ay, oo. Wow, may mga quotable quotes na si Janela. Pag may asim pa, tumatagal. Grabe. Grabe. Ayan na po ang ating kambal.
Oh, it's bango. You want? It's yummy, no? Bango, sis. Kuya, iubusin namin yung suka. Para mas lalo umabang po yung shelter. So, okay. Sige, sis, go. Okay, sis. Tsaka nagiging matubig siya eh. Ba't si Kuya, Tita Glo, walang linagay na suka? Pero, alam mo guys, sobrang sarap talaga nito. The best talaga ang buro. Sis, ano namang wish mo this New Year? Yun sis, sana talaga totally mawala na tong pandemic nito. Kaya nakakalungkot sis, di ba? Sa Manila, tumataas na ang cases natin. It's so sad, pero God is still good. Sabi nila, itong Omicron variant daw, hindi siya as deadly, as fatal as yung mga previous variants like yung nakuha namin and yung Delta. So, sana, thank God, this is the last of the variants. Pero nakita ko kanina sa news, may bago na naman yung IU variant. Oo, so, pero we have to learn, I guess, sabi nga ni ibang tao, sabi ni Cesar, we have to learn how to live with COVID. Like, it's a part of our life and So, dapat di pa rin tayo magkampante sis, kailangan diba? safety first lagi. Wear your mask. Kami hindi nakamask kasi nagsuswab kami. And also, dito lang kami sa isang bahay. So, and we have to wash our hands. Oo. Oh my gosh! Ang saya ko! Nagawa ko siya ulit after 5-6 years. Nagawa ko siya ulit. Cesar, favorite ng asawa ko ang buro. Kasi favorite niya, basta food dito sa Bayambang favorite niya. Tapos favorite niya rin yung mga kuhol. Sohol? Sulol? I don't know, what's that one? The one with gata. The bilog. He likes that. That's his Lalo pag favorite. binataan. Tsaka yung bigas na fermented. Binuburan. Favorite niya yan. And alam ko specialty rin yan dito eh. And also yung yung kambing, paitan. Favorite niya yan. Naku, masaya na si Cesar ng ganyan. Sobrang... Alam mo, si Cesar, tubong bayang-bang siya talaga. Kaya yung mga food dito, favorite niya. Kaya nga hindi ko maintindihan yung sinasabi na ibang tao dyan na laki siyang pero hindi siya marunong magsalita. Bakit? Nasa pagsasalita ba ang basis ng pagmamahal sa isang bayan? Wala sa wika yan. Nasa pagmamahal mo ng totoo sa bayan mo. Di ba, buro? Ayan. Pero ito yung wala masyadong tinik, right? Kasi meron ibang buro may tinik eh. Tilapia. Yung ito yung walang tinik, kaya masarap siya. Tapos crunchy-crunchy na lang talaga siya. Bango niya, gosh, guys. Feeling ko masarap to. Sarap talaga yun. Sabi nila, pag nagluluto ka sis, dapat kakausapin mo yung niluluto mo ng maging masarap ka ha. I love you. Arota ka. I love you. Love you. Sa tingin ko, 5 minutes na lang, sister, para mag-achieve yung crunchiness niya. Pero feeling ko ang sarap na to. Durog na po ang ating buro. Nagawa natin, sis. Grabe. Nakakagutom na talaga. At dahil dyan, i-ready ko na ang aking plate and spoon and fork. I-taste mo, sis, muna. I-taste mo. Tell me, anong kulang ko? Wala na tayong ihahalo dito ang asin at paminta, diba? Kasi, ano na siya, yung flavors niya, nandyan na. Sis, try mo. Ha? Sis.
Init-init pa. Sarap. Ang sarap. Totoo. Grabe. Uy, masarap na. Kilala ko siya pag hindi totoo. Sino asawa ko? Ang sarap siya. Sisa, iba talaga pag ano, made with love. I love you. Grabang kanin siya. I love you. You know, Ito, sis. I love you. So, guys, tapos na ang ating ipi-plating na natin. At syempre, ilalagay na natin, dahil nandiyan na ba yung mga malilinis na okra? Okay. Try nyo, guys, ha? masarap. Sarap to to. Kain, dali ko. Masarap siya. Ay, Poca, you don't wanna try it? What? Oh, I love you, Kambal. That's my Kambal. Kambal, everyone, yan po ang aking Kambal na si CJ Quizon. Siya po lagi nag-aayos sa akin. And of course, she's one of my dear friends. And she is very beautiful inside and out. And guys, she's very single. And I'm not sure, are you ready to mingle? Ready na. So, syempre, kuya, pahingin plate para nasa side lang yung mga i-design natin. Thank you, Nina's Cafe, for always being with us habang nagluluto tayo. And of course, for everything. Thank you, Nina's Cafe. Yay! Yeah! So, guys, it's time for you guys to try. I want you guys to try it. May luya? Meron. Dami luya. Sarap. Dinner! Kasi nga, kailangan, lahat sa lahat ng ginagawa mo, lagi kang mag-I love you. So, magkakausapin mo na maayos sa lahat ng ginagawa mo. And always thank God. Thank God. Thank you, Lord. Ouch! Yung mga linya talaga. Alam nyo, sana this year ang prayer ko, wala nang broken-hearted. And yung mga broken-hearted, alam mo yun na kailangan buo ka muna sa sarili mo. And how? Ibigay mo ang heart mo kay God. Siya ang magbubuo for you. Yan. Alam mo, gusto ko gawa tayong business ganito. Buro. The Buro. Bayambang's Best Buro. BBB. BBB. Bayambang's Best Buro. Diba? Business idea yan. Kasi syempre, nowadays, kailangan natin. Oo, kailangan natin yung mga kababaihan natin merong sariling business at gumagawa ng sariling kabuhayan para independent tayo. Girl power! Who run the world? Girls! Who run the world? Girls! Who run the world? Girls! Yan dapat. Kaya dapat yon, sister. So, ano naman masasabi mo, sis, sa ating cooking special? Ayun, grabe, nag-enjoy ako, sis. Siyempre kasi favorite natin yan, tsaka number 1 yan sa Bayambang na product natin. Yes, ang buro. Maraming salamat, Bayambang, at gumawa ka ng buro. Dahil napakasarap nito. Thank you to the ates Thank you. of Bongato East. Maraming salamat po sa pamamahagi niyo ng buro fish dito at hinalo-halo namin. At Yes. napakasarap at napakasaya. Kung gusto niyo pong tikman to, visit Nina's Cafe or gumawa po kayo sa inyong mga bahay. And ayan na po ang ating special Bayambang's Best Buro. BBB. Yeah. Beautiful. Yay! Thank you!
maraming salamat at sinamahan niyo kami ulit. Kaya anong message natin sa mga kababaihan at tulad natin, mga ina, na sa panahon na ito? Alam natin marami tayong pinagdadaanan dahil sa pandemya. Siyempre, lagi po naming sinasabi sa inyo na huwag po tayong makakalimot sa ating mahal na Panginoon na magdasal, magpasalamat sa lahat ng blessings na ating natatanggap sa Kanya. Number. Yes. Kay God. Kay talaga God dapat. muna. And of course, ang message ko lang is huwag po tayo mawawala ng pag-asa dahil every morning pagkagising natin, ibig sabihin yun, brand new day. At ibig sabihin nun, laging may pag-asa. Lagi tayong binibiyayaan ng ating Panginoon ng buhay at habang may buhay, laging may pag-asa. Kaya yun ang message ko. Sa mga kababaihan, syempre, always be confident, be yourself, and of course, believe in yourself always. Yes, always believe in yourself Yes. and everything will follow. Maraming salamat muli!